tsaka may mga baon na din ako. Kaya nagluto na ako. Yakult, Western Union. Tapos yun lang. It's payday today. It's YouTube payday today. Pero hello guys. Hello, good morning. So, maagang-maga akong nagising dahil today is schedule ni Hagrid sa kanyang injection. So, maagang-maga kaming aalis dahil ang dami kong gagawin ngayong araw na ito. Kaya kailangan maaga akong matapos. Kaya ako yung nagluluto kasi ako yung nagluluto. Tapos nagluto ko ng itlog at saka isda. At saka may mga baon na din ako. Kaya nagluto na ako ng egg. Actually, papalamanan ko sana yan ng... May papalaman sana ako sa bread. Babaunin sana namin. Kaso, naubusan kami ng tinapay. Tapos, ito yung babaunin namin. May Chucky, Dutch Mill, Yakult, biscuits. Ito para sa akin. Yan. Yan lang kasi yan lang yung natira na snacks. Tapos, nagdala na rin ako ng water at saka yung aking mga damit ni Hagrid. Yan. Hello guys. So, ayan. Kapag ayos na tayo, no? At saka yung aking kilay hindi pantay. So, kailangan kong pantayin ito. Kapalo ko sa akong ganda pa, be. Sharpener ba? Ng green. So, aalis na kami. Sasabay na kami kay Papa. Sa puntang work. Hi guys! Para maaga kami baby. Para maaga kami makauwi. Kasi ang dami kong ngayon gagawin. So, ayun. Hello guys. Dito kami sa tawag ko sa Tagalog. Rela. Yung dito. Kasi nakasakay kami dito. Papunta kami. Tapos na kaming magpa-inject. Tapos punta lang kami sa computer shop kasi kailangan kong i-copy yung tapos yung puro kailangan kong i-copy yung AdSense. Tapos pupunta na kami sa Western Union. Tapos yun lang, paglalaro ko lang sa Hagrid doon sa labas ng mall. So yun, after this ang gagawin ko after this, uuwi pa ako kasi patutulugin ko muna to and then mag-upload ako mamaya. Tapos yun, wait ko lang kayo mamaya ano nangyari kayo. Bibi. Hello guys, dito kami sa may Ayala. Tignan niyo yung bag ko. Para kaming magpupunta sa gera, no? Mami! Sinasira yung bag ni Hagrid, tsaka yung aking sira na din. Mami! So, yeah. It's payday today. It's YouTube payday today. Pero, dito lang kami sa kasi free yung dito eh. Tapos may slide pa. Dito sa Ayala, Centrio. Tapos yun. Chika ko sa inyo mamaya guys. Yung inspiration na Sherlalu. Pero yun, punta kami doon sa may kasi hiningal ako. Diyos ko, ang init be. Init man. Yan yung park guys. Medyo mainit na. Halika, come na dito. So, mas maganda kasi maga kami natapos doon sa pagpaano niya vaccine. Bibi, diri. Kaya eto ngayon kami. Kaya excited yung isa Alam na alam niya yung daanan. Binit ha. Payo di ay. Pwede alam mo yung sa salina bigo kay. Sige, saka.
Hagrid. Go, Hagrid. Hello guys, dito kami sa Gaisano. Tapos pauwi na kami. Hagrid. Nag-ice cream lang kami guys. Yung cone. Pababa na kami pa sakay sa jeep. Hello guys, nakarating na kami at ayan, kumain na kami. Actually, nagbaon kami kanina. Account ko. Oh, pinagalitan ko yan. So, nagbaon kami. Ito yung baon na namin. Kaya laki. Kasi akala ko matatagalan kami doon. Pero mabilis lang naman pala. Pero, ayun, dahil maaga kaming natapos. Kaya umuwi na kami para patulugin ko muna ito. And after that, yung aking temples. Yung mga after patulugin siya. Habang natulog siya mamaya mag-meal plan ako and yun. Then pagkatapos mag-upload na ako ng videos mamaya. And then water. Nara. Tapos mag-grocery ako guys kasi this 25 Sunday, every Sunday yung aking grocery kasi ngayong Sunday ako mag-grocery and then birthday ng pamangkin ni Papa. So birthday, so hindi ako makakapag-grocery niyan. So in advance ko na dahil medyo fail ako sa aking 2 weeks na grocery. So kailangan ko mag-adjust ulit. And then yun. Hello guys. So hindi ako matutuloy sa pag-grocery. Tignan yung aking buhok. Yun yung buhok pag nakahiga. Kasi si Havigi na pinatulog ko. Hindi ako matutuloy guys dahil hindi na kinaya ng oras dahil si Hagrid nagising mga alas 3. Kaya hindi na ako pwedeng umalis. At saka na ko din bukas na lang kasi bibili ako ng bigas. Yung buhok. Kaya lang ha. So ayan, yun nga. Bibili ako ng bigas bukas. So, hindi ko ko kasi si Papa ngayon straight siya. 8 siya uuwi. Ang pail man na ko. Ang pail niya. 8 siya uuwi ay mamaya. Pero bukas yung cellophane ng palaya yan bigay ni Mama. Ay aking mother-in-law. Tapos mula magbibit-bit mamaya sa mga bibilhin ko. Tapos mag-upload pa kasi ako today. Mamaya mag-upload ako. Alas 3 pa kasi. Magkakape muna ako bago ako aalis. So si Hagrid ayun na. Nandun na sa labas. Laro na. Mamaya hindi na kasama kasi pag... Tapos yun. Magkakape lang muna ako guys. At magka-half-bath ako kasi maga akong layo kanina. Kasi diba mga kaming umalis. So ayun. And then after... Then, yun. Mag-upload ako mamaya. Okay na. Natatapos ko na yung pag-edit, yung thumbnail. Okay na. Ready na siya ready na siya i-upload. So, ayun. Sige, pagkain. Hoy. Grabe kami. Ginawa mo na siya. Sige, malibang. Vlog lang sa ta. Hello, best. Iya, pag-cute Bibi. Oh, makasala ka. Drawing book pa na. Drawing book. I know what it's possible to do. Mama. Na.
Hala, 5. di siya musulod. Oo, Yes. ito muna. B. Hello guys, good afternoon. Actually, kayo na pa kami dumating. Pero, ngayon ako nag-vlog kasi naligo ako una guys. Kasi sobrang gusto kong simulan sa press kung ano. Kasi ang dami kong gagawin. Tapos kanina, kaninang umaga kaming umalis si Hagrid. Pumunta lang kami sa ano, nag-deposit lang. After that, pumunta kami sa park. So, inano ko lang si Hagrid, ano ko lang, para makapaglaro ng konti. And then, tapos noon, pumunta na kami sa supplier ko, then nag-restock ako. And, talagang magang maaga. So, maaga kami natapos. Then, natapos mo rin yung pag-edit. I-upload ko na lang ito mamayan. Punta kami kina mama, at pupunta ko sa palengke. Hindi kong gagawin, no? Punta ko sa palengke dahil mag-grocery ako today dahil wala lang kaming makain. And, ano pa ba? Yun lang. Tapos ang gagawin ko ngayon, hindi ko alam kung magagawa ko siya lahat dahil kailangan kong maglinis ng refrigerator dahil, yun. Kailangan ko siyang linisin and then, pero kailangan ko ding i-update muna tong Shopee dahil, yun. Kailangan ko lang i-update yung stocks niya. Pero yung mga bago, bukas ko na lang siya pipicturan kasi hindi ko na maano siya lahat ngayon. Then, yun. And, mag-ano lang ako, magpapa-music habang, para lang pag good mood. So, yun. Kasi yung phone ni Papa naiwan niya kanina. Kaya, magpapa-music na lang tayo. Ayun, simulan na tayo guys. Pulan tayo dito guys. Init lagi. Init pa man.